Meron sa akin guys sa mga classmate namin sa by Hotel Ron. Sponsor by now entering the kanina eh. Madong misa kan guys sa madong misa itulukan nila restaurant. See you in Bohol guys. Kayo lang girls ito sa Bohol, so lapok ta. Guys, bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. Iya, nagpato bro. Ha? From up here. Salad. The world seems small. Brother bro. Ngamo-ngamo. Saan na ba isda bro? Ada ba ito mga fish dito sa isda? Okay. Saan na siya? Ha? We can sit together. Nice bro. It's so beautiful. Bro, nice ha? You and me, we meant to be in the great outdoors, forever free. Yung pag-aon dali sa Bay Hotel. Mga classmate, tanaw rin doon nagkikaon na kayo. Brother bro. Sometimes you need to go, take a step back to see the truth of
sa bahay. Busog lumi lang sa bahay. So, kita, classmates, pohon, ni birthday na ng kawari to dito na. Thank you sa ating tahanan. Thank you so much for this guy, for the treat. First time na ko sa Bay Hotel niya. Ito kayo. Muna akong ka-istorya. Ikaw bro, sa'yo mo ka-istorya sa Bay Hotel bro. Na ilang tuloy ka. Nabusog ka? Sakit mga siya. Sensya na guys, kami rin na nakaka-onder guys. Kasi sa sunod ka muna, ha? Oo, ulang So, namin isa ka namin pa, how man namin naman. George. Bro. So, batch 89, no? Murag hapog 16 years old, no? Oo na. Para namin kabos, guys. Padong namin sa auto ni George. O ikaw ulit the night. Padong namin pamuli. Kay sa'yo si George mo ulit sila katabihan niya yung mga bata. Kaya ang iyang asawa to sa Thailand. So, kami sa bro. Busog bro? So, sunod birthday na ko diri tatanan classmate. Batch 89, invitado diri sa Bay Hotel. Nangita pa mi sa auto ni George. Dara. Kita na ang auto. So, ano yung auto ni George? Guys, ano yung masakyan na? Oh, bro. Okay na, bro. So, yan kami. Like a bird on a tree,